Paano gawin ang 3 minutes step test? Una, bago tayo mag-step test, kinakailangan kunin muna natin ang ating heartbeat per minute at rest. So, yung 1 minute medyo matagal siya, kaya kukunin natin siya ng 10 seconds. I-multiply na lang natin sa 6 to make it 60. Tandaan, meron tayong 60 seconds in 1 minute. So pag kinuha natin siya ng 10 seconds tapos i-multiply sa 6, meron na rin tayong 1 minute or 60 seconds na heartbeat. So ito, nakaset yung timer natin ng 10 seconds. Pag sinabing go, start counting. Then pag sinabing stop, stop counting. So hawakan ang ating pulso. Diyan, use your 2 fingers. Tapos, ilapat lang sa ating wrist o pulso. And then, mararamdaman natin yung ating heartbeat. Okay? So, are you ready? Sige, simulan na natin. Timer starts now. Alright, I have 12 heartbeat in 10 seconds. So when we multiply 12 by 6, bali meron akong 72 heartbeat per minute. Okay? So simulan na natin ngayon ang step test. Alright, so sa step test, meron tayong materials na kailangan. Una ay ang bench. So dito meron tayong improvised bench. Yan. Okay, diyan tayo mag-step test mamaya. Ang sukat niya dapat is, meron tayong ruler. Sa junior high school, ang sukat niya dapat, o ang taas niya dapat ay 12 inches. Ayan, 1 foot. Okay? Paano naman kung wala? So, mag-i-improvise tayo. Maghahanap tayo ng hagdan. Dito, may hagdan dito. Ito, kulang siya ng 12 inches. So, 8 inches siya. Pang-elementary naman siya. So, pwede na rin to sa high school kung wala. So, dito ka mag-step test mamaya. So, balik tayo dun sa pang-high school. Okay, so again, ang sukat nito ay 12 inches. So, 3 minutes itong gagawin nating step test. Okay, so medyo may katagalan na ang konti. Simulan na natin. Okay, so set natin yung timer natin, 3 minutes. Tandaan, ang 3 minutes step test, kaya nga 3 minutes step test, gagawin natin siya for 3 minutes. So, medyo matagal na konti. Ang rhythm niya is up, up, down, down. Up, up, down, down. Ganun lang siya kabagal. Hindi siya mabilis. Huwag tatakbo. Huwag tayong mag-aapura. Kasi pag nag-apura tayo, possible, baka madisgrasya tayo dun sa ating bench. Baka madapa tayo. Iniiwasan natin yon. Ganito lang yung magiging rhythm niya. Up, up, down, down. Up, up, down, down. So, gawin na natin. Pindutin ko na yung timer. 3 minutes naman siya. Okay, again. Dito lang siya. Up, up, down, down. Up, up, down, down. So, tuloy lang tayo. Tuloy-tuloy lang gagawin natin, 3 minutes yan. 3 minutes. Meron po tayong timer. Ayan yung kulay green. O, ganyan lang siya kabagal. Up, up, down, down. Up, up, down, down. Up, up, down, down. Mamaya, pagkatapos nitong 3 minutes, ay pupunin kaagad natin yung ating heartbeat. Again, in 10 seconds. So, medyo tiyaga lang ng konti. Medyo matagal siya talaga. Pag medyo nangali yung kanan, pwede naman tayo mag-change step. So, kaliwa naman. Up, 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 up,
down, down. Yun. So, time na siya. Time na. Hindi pa pala. Hindi pa pala. Diretso. Up, down, down. Naka 1 minute pa lang pala siya. Ganyan talaga pag live. Up, down, down. 1 minute pala yung tunog ng ating timer. So, diretso lang tayo. Ay, medyo nakakahapo na. Tandaan, huwag tatakbo. Huwag tatakbo. Yan lang yung rhythm. Maintain lang natin yung rhythm natin. Medyo nangalay na ako. Mag-change spot lang ako. Up, down, down. Up, down, down. Up, down, down. Yan. 2 minutes. May 1 minute pa. Maingay yung ating timer, ano? Kada 1 minuto pala siya nagre-remind. Up, down, down. Up, down, down. Medyo dami na natin yung ating pulso. Ay, makita nyo. Mararamdaman nyo, bumibilis na siya. Ano? Pagkatapos ng 3 minutes, last 10 seconds, meron tayong timer, may ka-partner ka dapat. May tiga signal. Yan. Yan. Stop na. So, kunin ka agad inyong pulso in 10 seconds. Bilangin natin. Go. So there, I have 21 heartbeat in 10 seconds. When we multiply by 6, we have 126 heartbeat per minute. Meron akong 126 beat per minute. So yun guys, yun yung pagkuha ng paggawa ng step test. Una, kukunin muna ang inyong heartbeat at rest before the activity, and then lista, tapos gawin na yung step test in 3 minutes, tapos right away kunin na rin kaagad yung heartbeat in 10 seconds after the activity. Okay? So after the activity ay tumaas yung aking heartbeat, naging 126 beats per minute. Okay? So yun guys ang 3 minutes step test. Alright, ire-record natin yung result ng ating 3 minutes step test. Meron tayo diyang 4 na dun sa module natin, dun sa ating MAPE. So MAPE grade 7 yung ating module. May physical fitness din from grade 7 to grade 10. Sa elementary, kung di ako nagkakamali, mula grade 4 hanggang grade 6. So, grade 4 nag-start yung physical fitness test. Okay? So, sa junior high school ay ginagawa yan mula sa grade 7 hanggang grade 10. Gagamitin natin itong form ng grade 7. Meron yan dun sa module page 7. So, ito siya. Nasa letter B. Cardiovascular endurance. 3 minutes step test. So kanina ay kinuha natin yung ating heartbeat. Dito natin siya ilalagay before the activity. So wala pa tayong ginagawa. Hopefully, most probably, mababa yung ating heartbeat doon kasi wala pa tayong ginagawa. Now after 3 minutes of work, of step test, tumaas na yung ating heartbeat. So dito natin siya ilalagay after the activity. Okay? So there, meron ka ng 3 minutes step test. Alright? So tutok lang, marami pa tayong gagawin. Kung hindi ako kakamali, mga 12 test item, physical fitness test. So tuturuan natin kayo kung paano gawin ang iba't ibang physical fitness test. So, bye-bye!